Hi guys! Welcome back to my channel. Ngayon, gagawa tayo ng isa na namang variation ng banana bread, ang banana carrot bread. Napaka-flexible talaga ng banana bread kasi madaming variations ang pwede gawin at readily available lang ang ingredients. Bago ang lahat, eto muna ang maikling information about our main ingredients. Kailangan natin ng sumusunod na sangkap para sa recipe na ito. 2 pirasong hinog na banana. Yung overripe na banana guys, mas mainam yon gamitin. Kailangan din natin ng ginadgad na carrot. 1 tasang harina. Kalahating tasang brown na asukal. Kailangan din natin ng 2 itlog. 1/3 cup melted butter. 1 kutsaritang baking soda at kalahating kutsaritang asin. Kailangan din natin ng 1 kutsaritang vanilla. Simulan na natin. Una sa lahat, kailangang painitin na ang oven. Sa isang mixing bowl, paghaluin ang brown na asukal at ang tinunaw na mantikilya. Pagkatapos ay ihalo na ang itlog at vanilla. Halu-haluin ito hanggang maging smooth yung mixture. Pwede nang ihalo yung harina, baking soda at asin. Pag smooth na, itabi muna yung mixture para i-mash yung banana. Pagkatapos ay ihalo na ang dinurog na banana sa mixture. At ang panghuli, ihalo na ang dinadgad na carrot. Pagkatapos ay ilipat na sa inyong baking pan. Pwede nang i-bake sa loob ng 1 oras.
Kapag luto na, tanggalin ito sa oven at hayaang lumamig ng bahagya for 5 minutes. At pagkatapos, ilipat na sa cooling rack. Sana magustuhan niyo guys, and see you again in my next video.